So na ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon, maituturing history sa Pilipinas. Dahil yan, sa first time nangyari na hindi ako nagkakamali, 5 beses nag-standing ovation yung mga tao sa loob ng plenary. Opo, tama narinig nyo. Nagtayuan at nagpalakpakan, nagsigawan ang mga tao doon sa plenary. Dahil sa sobrang galak nila sa mga pinagsasabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Hindi gaya nung ibang mga nakaraang sona ng mga ibang presidente na pinagtatawanan lang ng lihim ng mga tao. Dahil yung mga sona nila, halata namang hindi nila kayang gawin at halatang pambobola. Hindi gaya ng sona ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon, kitang-kita natin ang saya at kumpiyansa sa mata ng mga Pilipino. Kaya nung nabanggit ni Pangulong Bongbong Marcos na atin ang West Philippine Sea at Pogo at yung iba pang magagandang topic niya, ayun, naghihiyawan yung mga tao, nagtayuan at nagpalakpakan na hindi nangyayari sa sona ng ibang mga boring na presidente. Kaya dahil dyan, sinasaluduan ngayon ng mga Pilipino etong si Pangulong Bongbong Marcos sa mga matapang niyang pananalita laban sa West Philippine Sea at laban na rin sa Pogo. Natanging ngayon lamang natin saksihan na meron tayong isang presidenteng matapang na hindi nagpapatuta-tuta sa China. Ngayon lamang tayo nakakita ng isang presidenteng matino, magalang, mabait, pero palaban kapag inaapi at inaangkin ang sa atin. Yan po ay si Pangulong Bongbong Marcos. At yung sona niya kahapon, history maituturing na dito sa atin yun. Dahil first time daw nangyari ang ganyan. Talagang kinilabutan kami mga nasa loob ng plenary nung nagtatayuan kami at nagpapalakpakan. Ibig sabihin yan, talagang si Pangulong Bongbong Marcos nakuha niya ang puso at tiwala ng mga Pilipino. Hindi gaya ng mga nagdaang presidente na nagpayaman lang sa pwesto kaya ngayon nakakarma, hirap ng maglakad. Kaya tulungan natin si Pangulong Bongbong Marcos. Suportahan natin siya, lahat ng kanyang advokasya, tayo tulungan natin na kanyang maisa katuparan. Dahil ito ay para sa mga anak natin at sa mga susunod na henerasyon ng mga Pilipino.